sige, padasom. Ukis ki sa banan, sa bugtok. Ukis ki sa banan, nagadumasabat ko kasi. Ay! Api kas tarungit mo. Hi, me. Best friend ko aja. Apa yan, rumor manan? Best friend. Di ba kunak mo, di ka pala rumor di balay mo? Tagawi din. Ginatahan ka barbaro nga ayam mo, di balay. Hoy, baak! Gunyang! Rumor kayo dita! Ukis ni sa bambaak! Siyak tinagayayam dita ko am tapos ni Gunyang ti pinilam! Ah! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Doon na lang tayo sa bahay kumain sweetie pie. Anong ulam niya, City Pie? Hotdog. Ay, bet na bet ko yan. Sige, tara, doon na lang tayo kumain sa bahay niya, City Pie. Kasama ko garod lumayong best friend. Amot ti amok nga pagdawatan ti tulong. Gusto na na. Hoy, baak! Gunyang! Rumor kayo dita! Numadi kayo rumorita! Pasabugong kayo! Ana, madi kayo rumorita! Perdi ka tiket niya, uray di mandadak! Ukis ni sa bambaak! Siyak tinagayayam dita ko am tapos ni Gunyang ti pinilam! Ana! Madi ka rumor dita! Ukis sa banang ubingan. Kunanad na papanan na. Sa bali maggayam dito yung maglagayam. Bak! Bak! Ukis ni sa banan! Bak!
kan. Sige, titapang ka tumagag. Apay nga ratoy ka. Di ba ko nang tatay di balay? At ka dyan ka tarabakwam. Napadagasak lang ito'y manong. Kamusta lang kumanibaak? Ukis sa mga ubeng. Madi kang gulbudan, kapisado kan. Uray angot tutot mo, amo kon. Kapisado kon. Apay nga ratoy ka. Katungtungak lang kumanibaak ni Gunyang manong. I-congrats ko lang suda. Ay, kasjay. Kumayak nga ano kasjay. At ang tao dita. Awang ngarod manong. Tatayak pa dito'y. Bakit tama na pananda ah. Numaminsan langin ng manong. Sige, ditakan. Baka guro uray ajay katarabaho ako. Kaya ito ka di palingkin ah. Total gumapana mo na jile. Gumatang si Dain. Ay, madin manong. Agulyak la tayo tuiti kwan. Lugan kon. Ay na. Nagpamasahe ka pa ay. Yung bagsak na libre. Entang, sakay kon. Hala, naspakon. Awan mo talaga lakad, Miki. Mapasubok pa'y damdaman agpamasahe agawi. Inyan. Oh. Ano pala kita-kitaan dita? Dagsakay di tricycle ko na eh. Nagputo to yan ta. Ay, madin manong. Agulyak la to tuiti jeepin. Ay na, matin mapilit tagit din. Nakapagputot. Partakan. Ay, agkapot ka pa ilaan. Tapos lako rapit ka. Saan, nagpudo ni. Ayun na, punakararte ka. Ay, atras mo ani. Kasano ka makasara eh. Eh, pagpigil lang talaga. Doon ako tawang niwa mo. Oh, munag ka. Okay, ay. Partakang nagputot. Adeng. Awang gas natin motor ko. Kasama ko ah. Ay, kunakunkot. Napadoble gastusak pa'y tuloy. Munatan. Ay, nag-alas ka talaga ni ating kon. Thank you ating ha. Madi kami lumabot yung palingki ating ating. Ayan, tan. Dapat ka ating. Eh, nagkakamta. Kananaw. Wala. Napay customer to gate code. Hala, ipagawa mo na yung sweetie pie. Ang dami pa man din magnanakaw ngayon. Kaya nga. Bukas kakausapin ko yung kumpare ko at ipapaayos ko yan. Tara sa loob. Sige, mabuti pa nga.